Magbahag na ko. Atul Paggabbang mari. Babae yan yung biang tamo, yung biang pinay mau. May nagkasama ko. Ay! Ayaw na! Isang yan. Diyan na kamu. Na! Suok kamu ba? Yan sa yung mga sa matin-matin. Suok na kamu. Yan po may sablang tata. Ayan si Mino. Tampanan pinti ako kuanya. Ayat turakay. Ayat Arun kau gitu muda. Yeng. Kau pakai. Ah, ikaw na yung kari. Hidup kau. Hotnya. Pang nungog ka pamudar, yanin lah saya mambuk yan agitung-gitung. Yan yung barrio. Wah, renalo mah. Barrio mudar. Ito nata. Shout out sa mga followers na mo kay Bindams. Nagkakatsad dyan isin tungga ini. Ngog nga.
Kamaunin biya. Ingat kepandian ya Sadjang ini. Kaya ingatan kusan ini idol mo ya Sadjang dah. Hah? Ah. Yung ni baru nakikita. Isiyo. Baru modal. Ah. Pagkariya mo masuk na long. Marayat Satyang gi. Ah. Kaya tagna na sabi Anjam na yung sumulihan. Sila taon na kita. Taon na. Taon na. Kaya igig pengkay manan. Malami mo. Manayngog hindi. Mga kialasan ng tinanda. Manayngog ka, pamudal. Ayaw na, nag-comment. Live? Live ba? Ah, na. Ito na, magkabag. Oh, niya ba mo? Ano yun mo itong nabiwa? Nice idol ko naman si Allah. Biyahe po na. Samsung. Ano yung nabili? Pukpukin na mo na dyan. Ay, nakautud maghard ka na pa Sadjang yan. Sadjari na ba yung nganin? Live lang yun. Kamera! Live. Tagko, kitong kuray niya.
background na ba kulong na nagbibiya ni? Atubang Inkuyak sinatay ko Sadjang ay napasang Yari kita nagkabang at tubig gantang Dako na nagsambat ng kotakunan Alamat lang nga suway sadya Paggabangan Isusasin atay ko pagkagaman Subang kakamo Anjam na Sadjang pagkatungkuman Bawaris para sila bakakampungan ang lamaro mas mga amo nakapag at sa mga mayo na iliasan tao yan ang pagkahon ng langgalit Malangko raw yung pagsukol ko. Yan. Rata mo sa biyaran ko. Ari, pinagin mo. Gawin na. Nakapalo ko kan pinsar.
Tubig Gantang di Sadjang. Ulo ka kanya Jaya. Ay pagka na agad bang takil timungga ay kaumagula murah-murahan na hinapudil maas batay ari bang man inulan yan timig-gatigong mga manang butog nagkasunod ko mga lirirak ko lang pusat yalirat ko saray ba narundangan makagkareka ko mga sumo Julmina ikaw asuhon ko gayaon pila na pararahan sangutan mapat siya pararahan kanyang dalawang punong nangibo.
4 ang kanila 4. Tawa pinara sa po ka ng mundo. Kay mo maksud ko pag mo mapagan cukup na kako di mga iyo mag-isang ka ang ilaw yung bagay ano hindi sa kamasyon inagad na isuma mo nagbayag baki ako na huwag na sa ako kanyo lang kumanan kumanda inyat ko kanyo kayan kang tayo manguna yayaon ako, malabo na. Paway mo na. Kano siya? Pero di ba tayo mga kaudol na isang siya pinakabis sa sinyayan malungay na si Muso na paitaan takaw ilangi ko ka na pagkil sa ginasan Kamtangan hasarang asin akaba Bangno kami kalagyan kay Ilay mo balik. kung ano waktu bulan tahun kita ini na bangko Karo kanya karo.
Kapit ko ang tagong. Mahinain signal. Sadjang makabiyaksahan Mangkana ako yun magkarayahan sa Nabangkaw sintao mga kalanihan Ikaw rasaksang sadyangin pabadahan Di ako maluman na katauhan Bisan ako miskin-miskin bago kundayahan Bukun ako biyak sa pagbahagian Sa bangsaw pa masinta o paunahan Ikaw ray inganan pabadahan Ano, subay ako ba kay mo usumang Pagdumong batong na katulaw Bayangan isang balay nga po si Paggabbang Ikaw'y kontrol Bangahon isa din pahiringan At ang nasa ako mamapain